Nandito kami sa Boracay. Yun, kaka-check-in lang namin dito sa Royal Park Hotel. Ayan. Hi. Si Lucy pagod na kasi alas 3 na ng hapon kami dumating dito. 1 week kami dito sa Boracay. Ito yung room namin sa unang gabi namin. Ayan. Hi! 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 So, yun, room tour lang tayo. Pakita ko lang sa inyo kung ano yung tsura ng room dito, dito sa Royal Park Hotel. So, ano yung, bali ano pala to? Station 1. So, yun. Pagpasok mo dito sa room, yan, mayroong table. Yan, mayroong langing salamin. Kung gusto mo magtrabaho, pwede dito. Yan. Tawag-tawag lang. So, ito. Tapos, cabinet para sa inyong mga damit. Yan. Malaking cabinet nila. So, marami kang dala, pwede. Yan, meron din silang electric kettle. Gusto mong painit ng tubig, magkape. Tapos maliit na refrigerator. Yan, kung gusto mong mag-ano ng lagay ng drinks mo, yan, meron sila. So, maliit lang talaga, mga ilang drinks lang kasya, pero pwede na. Tapos yun, ito yung bed. Kasya, anong tiyata to? Queen size bed. So, yan, goods. Mga remote ng TV, tsaka aircon. Yan. Yan, palagayan. Ito yung bed. Tapos ito, mayroong upuan. Yan. Table din ulit. Dalawang upuan. Tapos yan, bintana. So, ito yung TV nila. Check natin kung ano yung mga ano sa labas. Ito yung labas. Ito yung view namin dito sa room namin. Yan, pag silip mo sa bintana, ito puro nyog. Hindi ko alam kung anong hotel yan dito sa kabila. Yan. Tapos maliit na namin. Check natin yung CR. Yan. Malaki yung CR nila. So, may shampoo. Tsaka, ano ba to? Hindi ko alam yan. Conditioner ba yan? Ito yung salamin. Yan. Tapos, ito yung shower room. Yan. May heater sila. So, okay. Maligo ka ng madaling araw o gabi. Goods. Malaki siya. So, okay CR nila, hindi masikip. Kaya okay. Kahit malaking tao ka, hindi ka dito. Hindi ka masisikipan. Tapos meron silang blower. Yan, sa mga mahilig mag-blower dyan, yan. Meron sila. So, yan. Ito ang CR nila. Yan. So, yun lang. Ito ang room namin ngayon. So, bukas, Astoria naman kami. So, ngayon, papahinga muna kami dito or baka maligo mamaya. So,
So, ayan sila. Ayan si Lucy. Pinapalitan ng diaper. Hi! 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 Ayan si Mami. Oh, sige na. O, gapang na dyan. Gapang na. O, gapang na. Gapang. Gapang na dyan. Gapang na. Gapang na dyan. Huwag na matakot. Na-dirty ang kamay. Ito? Oh. Sige na. Oh, yan si Lucy. Gapang na, dali. Good morning, Boracay! Naliligo kami ni Lucy. Naliligo muna kami ni Lucy kasi habang hindi pa mainit. Dito lang kami sa tabi. Ayan siya. Do you know I'm looking and I can't help but smile? Do you know how much I love you? You put my favorite song on, I put my feet up and we just sing along, and I can't help
sleep. You don't know I'm looking. With you everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't. Lucy. Well, maybe it was fate when you walked in the door. I could have sworn I've seen your face before. So glad that you said hi, 'cause I was way too shy. What would have happened if you just had passed me by the night? We keep on drinking, keep on wishing for someone out there to hold. All those little moments, the bites you did catch me looking over your shoulder. Just Ganda sa akin, no? Oo, ganda. Hangin. all let me you, only God knew about all those little moments. Well, maybe it was fate or a part of his plan. Giving me you was like giving me another chance. Thank God that you said. So cute. Uy, Diyos ko. Okay. Uy, akala ko titignan ako na ako. Game! Kaya ito na lang ako. Hirap ko.
tayo dyan.